mga nagbabagang balita. Kaso ng dengue sa Benguet sumipa. Supply ng dugo nagkakaubusan na. Suspect ng sextortion timbog sa entrapment operation. Mga suspect sa likod ng bukas kotse muling umatake. Dating working student na OFW, isa ng registered nurse. Tubong Maynila na fashion designer, gumagawa ngayon ng pangalan sa industriya ng fashion. At pasyalan sa Tublay Benguet, mala United Kingdom ang virus. Mula sa RNG Broadcasting Center, ito ang Luzon Headlines. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nagkakaubusan na ng supply ng dugo sa probinsya ng Benguet sa pagsipa ng kaso ng dengue sa probinsya. Publiko hinihikayat na mag-donate ng dugo. Magbabalita Lynette Iris Paed. Ikinaalarma ngayon ng pamahalang palalawigan ng Benguet ang pagsipa ng kaso ng dengue sa probinsya. Bagamat all year round na ang sakit, nakakabahala pa rin ito. Sa Benguet, medyo pataas na siya, pa-escalate. Kaya we are encouraging yung mga blood donation na ganito in response sa mga events na magkaroon tayo ng mga dengue cases na nangangailangan ng pagsalin ng dugo. Mula Enero hanggang Hunyo at 3, umabot na sa 1,409 ang kaso ng dengue sa Cordillera Region. Pinakamataas na bilang ay mula sa probinsya ng Benguet na pumalo sa 497. Nga usually na nakikita natin na kaso ng dengue are yung mga 10 years old and below. Yung mga ang sumusunod doon ay yung mga nasa high school. So yung mga bata usually ang exposed masyado sa dengue. Ayon sa Provincial Blood Services Program ng Benguet, kulang na ang supply ng dugo sa probinsya. Kaya sina Rodelio at Jowa hindi nag-atubiling mag-donate ng dugo. Kaya nung nangailangan din ako nung 2020 yata, di ko pinalitan dun sa Red Cross yung kinuha kong 2 bag. Na-confine din ako sa private hospital. Para po makasagip din po ng ibang buhay. Anong makukuha sa dugo ko, at least madugtungan pa yung buhay ng nangangailangan. 2 lang sila sa mga nakiisa sa blood donation drive ngayong araw sa Benguet. Pagdiriwang din ito ng World Blood Donor Day. Just this 2022, as per statistic po, 82% po ang mga yung sa blood donation, mga blood collecting units. Ibig sabihin, kulang pa ng 12%, nagkukulang pa rin ng 12% based on the target na 1% blood donation rate sana. Pinalalakas pa ng Department of Health Cordillera ang 5S na kampanya nito kontra dengue sa probinsya at paghikayat sa publiko na mag-donate ng dugo. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Timbog sa Baguio City ang suspect ng sextortion matapos Cordillera ang isang entrapment operation. Magbabalita Charles Limon. Ma'am, huwag na po, please. Sige. Ma'am, hindi kasama ko na maalis po. Sasama ko. Ma'am, please. Marami lang Pinasok ng mga operatiba ng Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera ang isang room ng hotel na ito sa Baguio City. Pakay nila hulihin ang suspect sa kasong sextortion. Meron tayong isang complainant
na kung saan yung suspect nagpapakilalang babae. Ano siya sa dating apps, then dalawa sila nagkaibigan doon sa mga sweet messages. Ayon sa Rakukar, mayroong relasyon ang lalaking biktima at suspect na isang miyembro ng LGBTQ. Nung minsang nag-video call ang dalawa, hiniling ng suspect na makita ang pribadong parte ng biktima. Bagay na pinagbigyan naman ng biktima. Pero hindi niya alam na nirecord na pala ito ng suspect. Save nitong suspect. Ngayon, ito yung pinangtatakot niya, pinagtitresen niya rito sa complainant. Para hindi ikalat sa publiko, 2 beses na nagbigay ng pera ang biktima sa suspect na may kabuang halaga na 3,500 pesos. Kahapon, umakyat ang suspect sa lungsod upang makipagkita sa biktima para i-delete ang video kapalit ng pakikipagtalik. Sa isang hotel sa Baguio, nahuli ang suspect. Ikinababahala ngayon ng RACU ang pagiging talamak ng nasabing modus. Tayo mga Pilipino mahilig tayo sa mga social media platform. So hindi nila alam na ginagamitan lang nila na ito yung mga fictitious like yung mga pictures, profile, even their personal identity na sila ay babae or talagang pinapalitan nila parang dummy. Then marami tayong mga kaso na ganyan. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Revised Penal Code Article 286 o grave coercion at Republic Act No. 9995 o ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Muling umatake ang mga hindi pa nakikilalang suspect sa mga panibagong kaso ng bukas kotse sa Baguio City. BCPO at mga taxi drivers nagtutulungan na para maresolba ito. Magbabalik sa report, Charles Limon. Imbes na pumasada kaninang umaga, si Noel dumiretso sa pagawaan ng salamin ng sasakyan sa La Trinidad, Benguet. Ito'y matapos basagin ng mga hindi pa nakikilalang mga kawatan ang bintana ng kanyang taxi. Nung pagpasok ko ng umaga, nakita ko basag, nakabukas na yung gate. Tapos nagulat ako, pagpasok ko, bukas na basag na ito. Tapos tiningnan ko yung sa may inupuan ko, nakakalat na lahat ng papilis doon. Ipinarada niya ang kanyang taxi sa garahe ng kanyang kapitbahay, pero yun lang, wala siyang padlock kasi kampante naman ako na nasa loob. Natangay ang 1,500 piso na pangkrudo sana ni Noel at 200 pisong barya na panukli. Pinaniniwala ang tinusok ng screwdriver ang gilid ng kanyang bintana sa kabinasag ito at binuksan ang pinto ng taxi. Siyempre, halos mapaiyak ako. Alagang-alaga ko tong taxi. Tapos, kita mo, basag na yung salamin. So, parang galit ako na, pero siyempre, wala kang magagawa. Dahil sa dami ng mga taxing nabiktima ng bukas kotse, ang pagawaan ng salamin ng mga sasakyang ito sa La Trinidad nagkakaubusan na ng stocks, kaya fiberglass na lang ang ipinalit ni Noel na nagkakalaga ng 600 piso. Mas mura na raw ito kaysa sa kasa. Maliban kay Noel, may isa ring taxi ang nabiktima sa kanilang lugar sa barangay Quezon Hill proper. Mga bata ito, yung barya lang ang kinukuha nila sa mga kotse. Yung isang nabuksan na kotse, yung kinuha yung susihan ng ng kanyang taxi, ang kinuha lang yung barya. Ongoing pa rin yung yung pagkukunan ng mga CCTV on process pa para malaman natin kung sino yung mga gumawa. Nag-abiso na ang BCPO sa mga taxi drivers tungkol sa insidente. Nagkaroon po ng pulong-pulong or meeting kahapon yung association ng Baguio Taxi sa Baguio Benguet Taxi dito sa BCPO to address yon na kung po pwede po to help us naman to address that one, yung instead na ipopost nila sa social media, isend na lang or
ibigay na lang po doon sa station na may sakop sa kanila for investigation. Hiniling rin ng BCPO ang kooperasyon ng bawat isa. Sana po wala nang mangyayaring ganun na yung may dala po or may record pa doon sa mga pinangyarihan na CCTV footage, dalhin po sa police station para po makatulong sa investigation at masolve po natin at masolve and ma-address natin ito para po sa ikakabuti ng bawat isa. Wala pa namang malinaw na pagkakakilanlan sa ngayon ang ibang mga suspect ng bukas kotse sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mga aral at inspirasyon naman ang hatid ng isang Cordilleran teacher sa pamamagitan ng kanyang pagbablog. Kilalanin siya sa kwento ni Jason Andaya. Sa pag-usbong ng teknolohiya, napapadali ang halos lahat ng gawain pati na nga ang pagbisita sa iba't ibang mga lugar. Gaya na lamang ng magandang tanawing ito sa Buaya Balbalan sa Kalinga na tila napuntahan mo na rin kapag napanood ang TikTok travel vlog ng gurong si MJ. Nakakapagbigay din siya ng kaalaman tungkol sa iba't ibang mga lugar. I visit different places. I travel around our province and promote the tourism industry, of course, of our province. Kaya yun, piniteacher ko yung mga photos and at the same time, yung tourism industry namin sa Kalinga. Sa halos 7 taon niyang pagiging guro sa mga sekundarya, mas napadali raw ng kanyang vlog ang pagtuturo. To the most rewarding part, yung alam mong natatouch mo yung buhay ng mga students. Yung alam mong na-apply nila yung reality, yung mga tinuturo mo sa kanila kahit yung mga basics lang, yung mga maliliit na bagay. Parang sa amin, ang laki na ng part na yun sa buhay namin. Minsan kasi hindi na ako nagda-download ng mga photos online. Yung mga travels ko na lang ang ginagawa ng examples sa mga klase ko. Like, for example, nagle-lecture ako about photography. So, lahat ng ginagamit kong photos, lahat ng mga kuha ko, yun ang pinapakita ko sa mga bata or sa mga learners. Na ibabahagi niya ang mga karanasan, mga hirap, mga tagumpay kung paano ang pagta-travel. Isa sa kanyang manonood ang guro ring si Clara. Marami din kaming natututunan kasi hindi lahat ng kasama kanya, katulad ko, nakakapunta sa mga lugar na pinupuntahan niya. And through his experiences, na-share din niya sa amin yung kultura na nakikita niya sa mga lugar na pinupuntahan. Payo niya sa kanyang mga tagapanood, lalo na sa mga mag-aaral. Always aim high. Yung siguro pwede kong sabihin sa kanila. Always aim high, yung mag-aaral ng mabuti, yung pagsumikapan lahat. Kasi hindi lahat instant. Lahat dumadaan sa developmental process. Jason Andaya para sa Luzon Headlines. Susunod, dating working student na OFW, isa ng registered nurse. Yan at iba pang mga balita, abangan. To those of you interested to join our free art lessons, we will be doing it every Saturday, and it will be from 9 o'clock to 11:30. We will do it here. Gamitin mo yung galing mo sa art. So, join and be counted. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Laging tumutok sa mga programa ng RNG Luzon.
sa iyong pag-asenso. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Sa pagsusumikap sa buhay, isa ng registered nurse ang dating working student na ngayon ay OFW sa bansang Saudi Arabia. Nasungkit din niya ang top 9 sa Special Licensure Examination for Philippine Nurses. Magbabalita Lynette Iris Pae. Breadwinner ng kanilang pamilya si Mary Claire, kaya't bata pa lamang, iba't ibang trabaho na ang pinasok nito. First po, fast food. Kilalang fast food po. Accounting cashier. Tapos, second work po, cashier naman sa trading company. Tapos, na-try ko din po mag-call center. Nagbarista din pala ako, ma'am. Nang magtapos ito taong 2017, pinili nito mag-ibang bansa at magtrabaho bilang nursing care assistant sa Riyadh, Saudi Arabia. 2018, plinano niyang kumuha ng board exam para sa mga nurse, pero naaksidente ito habang nagluluto. Nalapnos ang kanyang kaliwang kamay at inabot ng 2 taon bago ito maghilom. So, na-aksidente po ako dati. It took me almost 2 years bago mag-fully heal po yung accident. Kasi I got 2nd degree burn po from oil. And almost 25% po ng body surface po yung na-affect. Naudlot muli ang kanyang pagkuha ng board exam dahil sa COVID-19 noong 2020. Pero nitong Abril, natuloy na ang kanyang pagkuha ng Special Licensure Examination for Philippine Nurses. Sa 2,857 na kumuha ng board exam sa Abu Dhabi, Dubai, United Arab Emirates at Kuwait, ay 1,917 ang pumasa. Hindi lamang siya pumasa, naging top 9 pa. Simula nagka-family ako, nagkaroon ng sariling pamilya. Yun po, gusto ko na talagang maging nurse para na rin bigyan ko ng magandang future yung baby ko. Hindi niya ma-experience yung experience ko during nag-aaral. Gusto na raw nito umuwi agad sa Pilipinas upang maghanap ng trabaho bilang isang ganap na nurse. Plan ko po siyang i-practice na agad. Parang ayoko na po mag-waste ng another years po. Kasi yun naman po talaga yung goal. Pag naging registered nurse na po, mag-apply as nurse. Si Mary Claire ay nakapagtapos ng pag-aaral sa Malasiki, Pangasinan. Siya ay tubong Bayambang, Pangasinan. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, gumagawa naman ngayon ang pangalan sa Baguio City at sa fashion industry ang isang fashion designer na tubong Maynila. Kanyang estilo, sustainable fashion. Ang kanyang kwento alamin kay Jason Andaya. Kakaiba sa madla kung papansinin ang mga obra ni Takata. Ilan lamang ito sa kanyang mga designs na tinatawag na sustainable fashion. Musmus pa lang, nahilig na ito sa mundo ng fashion. So, nung merong sa school namin na competition na you have to make your own clothes na kailangan kalikasan yung kailangan din, sustainable. I get my old bra, tapos kumuha ako ng curtain, hinan-stitch ko there, tapos nilagyan ko ng bubog, like glass. Tapos yun, nung rumampa ko, sugat-sugat ako. Nagbaganda-hagat na. Tubong Maynila si Takata pero mas pinili niyang ipagpatuloy ang kanyang karera sa syudad ng Baguio. Nakitaan niya kasi ito ng malaking oportunidad sa larangan ng fashion industry. Gamit ang mga ukay-ukay, nakakagawa siya ng iba't ibang disenyo ng damit. Sa ganitong paraan, natitiyak niya ang estilong sustainable fashion. Yeah, to prevent yung pagtapon ng maraming fabric from landfill. So, the least I can do maybe parang to
bigyan ng life yung mga clothes na malapit ng itapon or may sira, pwede ko pa siyang gawan ng buhay. Like, put some accessory like pins, pearls, crystals. Katuwang ni Takata sa kanyang karera sa fashion industry, sina Ligaya at Dadang. Ito'y upang maipakilala pa ang mga obra ni Takata sa madla. Very, naman siya, very approachable. Tapos yung family niya din, very accommodating. Kaya agad-agad din kami naging close. More work. More collab to come. Gaano po kayo ka-supportive pa kayo? Very supportive naman. Yung next collections niya, balak din namin na kung gusto niya, ako rin mag-shoot. Since nakita ko po yung designs niya in Facebook, naging interested po ako para sumali sa collab shoot po. Dahil sa kanyang angking galing at talino, naging designer siya ng damit ng pambato ng bansang Japan taong 2018 at 2020. Napansin din siya ng Vogue Philippines na isa sa mga prestigyosong fashion magazine sa bansa. Layo ni Takata na makilala pa sa mundo ng fashion at makatrabaho pa ang iba't ibang fashion designers sa bansa. Jason Andaya, para sa Luzon, Headlines. Kikilalanin ba sa Pilipinas ang nangyaring divorce sa ibang bansa? Ang sagot sa Ikaw at ang Batas. Yung ating former Filipinos na pumunta sa Amerika as husband and wife, but later on discover na they cannot live together anymore and they obtain a divorce from the United States. Pag bumalik ang isang Pilipino, ang isang spouse dito sa Pilipinas at gustong mag-asawa, can he ask the courts to recognize yung kanyang divorce doon sa Amerika? So ang general rule natin, valid yung divorce sa Amerika, and pagpunta niya dito, pwede ring ipa-recognize sa ating korte yung validity of kanyang divorce so that he or she can remarry in the Philippines. Meron tayong decided case ng Supreme Court dyan, yung Republic of the Philippines versus Helen Bayog Saito. At ito yung mga Filipinos who obtained a divorce in Japan. At pagdating dito, gustong mag-asawa uli yung Filipino. At ang sabi ng ating Korte Suprema, doon sa Section 26, Paragraph 2, in our family code, it only requires that the divorce be validly obtained abroad. And in fact, that law did not explicitly restrict this requirement solely to a foreign spouse. So regardless of kung sino ang kinadivorce mo, basta valid yung divorce abroad, then you can ask the court to recognize yung divorce and you can remarry. At ang sitwasyon na iniwasan ng ating Korte Suprema dito is an absurd situation where you are no longer married to a spouse abroad, but in the Philippines, you are still married to him or her. So para wala na yung absurd situation na yan, i-recognize yan ng ating Philippine courts. Susunod, pasyalan sa Tublay Benguet, mala United Kingdom ang vibes. Dagdag na atraksyon si Lipin. Sa music ng batang 90s, larang natin ang itrahay. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s.
business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Malapit na naman ang weekend, kaya sa mga naghahanap ng pupuntahan para mag-unwind, alam nyo ba na sa probinsya ng Benguet ay may pasyalang tinaguriang ala United Kingdom? Narito ang report. Union Jack flags at London bus. Maaari mo nang ma-enjoy ang ilang atraksyon ito ng United Kingdom na hindi kinakailangang sumakay ng eroplano. Kung inaakala nyo ang ako ay nasa ibang bansa, pwes dyan kayo nagkakamali. Andito kasi ako sa pasyalan sa Tublay, Benguet, kung saan ang tema at vibes mala United Kingdom. Dahil sa pagiging Instagrammable ng lugar, 2 beses na raw bumalik ang mag-asawang Robin at Mary Rose. Kasi gusto talaga namin yung tahimik lang na lugar. Sa city kasi sobrang maingay eh. Dito kasi parang makikita mo talaga na peaceful. Tapos maganda yung mga tanawin. Kaya yun. Kapag gusto mo mag-recharge, dito ka talaga po. Bagyo po kayo talaga. At sa kanilang pagbalik, dinala rin ang ilang kaibigan. Sabi nga na tahimik at na pagdating namin dito kanina tahimik nga kasi malayo sa lato-lato. Talagang marirelax ka, mapapahinga ka, tsaka napaka-cool ng lugar. Sa loob ng London bus ay isang cafe na ang alok ay local Cordilleran coffee. Tema ng pasyalan, hindi lang mga turista ang nag-e-enjoy kundi pati mga empleyado. Dito ma'am kasi parang experience mo na rin na parang nasa ibang bansa ka po. Instead na mag-abroad ka, parang na-feel mo naman po na parang nasa UK ka din po. Taong 2020, itinayo ang naturang pasyalan. Hindi po kasi talaga to dapat magiging tourist spot, pero po naging hopeless po yung mother ko dito, which is parang in-idea niya na po na dito na lang po gumawa. Since di nga po siya makakabalik, and yun po yung naging team niya since second home niya na din po ang London. Bukod sa pamamasyal, ay nagdagdag na rin sila ng mga aktibidad para sa mga bisita. Meron po kami experience na pwede pong glamping and camping and mini hiking. May mga outdoor po kami na mga camping site, may mga ruins, and madami pa po. Hiling niya lamang sa lahat ng bibisita, respetuhin at huwag sirain ang mga pananim at ang likas na ganda ng kalikasan sa tinaguriang Tublay's United Kingdom. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.